Si mama kong maganda ay mabait at masipag. Ayan yung mga dalaga natin, mga kasinag. Oh. Sino sa'yo nagsakat ka yan? Me. Oh, hay na ka mo sa vlog ko. Mga kasinag, magandang tanghali po. Linggong pagkabuhay ngayon mga kasinag at wala tayong ganap ngayon. Hindi naman po tayo makapagsimba kasi walang misa dito sa amin ngayon. Nasa poblasyon lang. Ayan si Bunso. Kain po! Wala akong maisip gawin mga kasinag. Tapos na po ako maglaba. Tapos nakapaglinis na rin yung mga bata. Gusto nga rin po sana nilang maligo sa dagat kaso lang sobrang init na. Kaya sabi ko mamayang hapon na lang. Mga kasinag, malalaki na po yung mga tanim ko. Ayan na yung ampalaya ko. Ayan. Gumagapang na sila. Tapos may bulaklak na din po yung pipino ko. Tapos yung kamatis, malaki na din. Ayan na yung ating pipino. Marami itong bulaklak mga kasinag. Nalaglag yung iba. Tapos yung kalabasa ko gagapang na rin sa kayong kamatis. Matataba na. Ang init ng panahon ngayon mga kasinag. Summer na summer na. Relax din yung kambing natin mga kasinag. Nasa puno ng nyog. Kanina pa yan mga kasinag gusto mag-swimming. Kaso lang, tanghali na sila nagising. Pagkagising nila, nagwalis muna sila sa paligid. Tapos, nagpakain ng mga alagang manok. Kaya sabi ko mamayang hapon na lang kasi sobrang init na. Yung anak kong panganay mga kasinag, nangunguha sila ng buko kasama yung mga pinsan niya kasi dadalhin daw nila mamaya dun sa rawis pagligo. Nagluluto din sila ng gulay na lang, hinahayaan ko lang. Kasi kaya naman daw nila mga kasinag, saka mas okay na yun para matuto na rin sila. Gagawa rin daw sila mga kasinag ng ng buko pandan. Kung ano-ano na lang mga kasinag yung naiisipan nila. Hinahayaan ko lang. Kasi ganoon naman talaga ang mga kabataan mga kasinag. Para mag-enjoy din sila ngayon kahit papano kasi bakasyon naman. Kaya hayaan lang natin. Malapit na pala mga kasinag magpaani yung kapatid kong lalaki ng kanilang palay. Sabi ko makikigapas kami kasi sobrang mahal ng bigas ngayon mga kasinag. Dito sa amin ang kilo ng bigas ay 60-65. Kaya sabi ko makikigapas na lang kami. Tutulungan daw ako ng mga bata kasi sinabi ko nga na makikiani kami kay uncle nila. Tutulong daw sila. So sa totoo lang mga kasinag, dati nakikiani naman talaga kami kahit nung dalaga pa ako. Tapos nung magkapamilya na ako mga kasinag, natatandaan ko parang 2 beses pa lang ako nakiani. Una nung buntis ako sa panganay namin na anak. Tapos yung pangalawa naman nung nasa Dubai si Imboy. Pero nung nandito si Imboy, hindi ako nakikigapas. Kasi hindi siya pumapayag. Pero ngayon nawala siya, pwede na naman ulit. Kasi nakakapanghinayang naman po mga kasinag, diba? Pwede mo namang makuha yun ng libre. Magpapagod ka lang. Sayang naman kasi sobrang mahal nga ng bilihin ngayon mga kasinag. Yan ang view natin mga kasinag habang nagtatambay tayo. Nakaka-relax sa mata mga kasinag kapag ganyan yung tanawin. Ayan yung mga dalaga natin mga kasinag. Oh. Sino sa'yo nagsakat ka yan? Me. Oh, hay na ka mo sa vlog ko. Nagsakat mo yan, Kat? Bagay. Yes. Grabe init mga kasinag. Ang dumi na naman ng ating alagang baboy. Ano? Gurutom na ka mo? May, tataon da ako na angkol. Ay, ni, antigin ning paro. Ay, ning pagas. Sa, nagtabang da ako pagtaro. Antigin. Haloy na.
Si mama kong maganda ay mabait at masipag. Sabi ako. Ano sinabi mo? Asta. Sabi mo. Asta. Asta. Love na love ko yun si mama kong maganda. Ayan ang ating jangjang. Ito pala mga kasinag sa kapatid ko ito. Nilagay lang dyan kasi hindi pa naayos yung kulungan ng baboy nila. Gandang tanghali mga kasinag. Pa-subscribe naman po at pa-like at share ng aming mga video. Salamat po. Hanggang dito na lang po mga kasinag ang aming vlog ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy Easter Sunday po sa inyong lahat. God bless po. Bye!